Ano sa labas. Bigyan ko nga si Tommy ng coffee. Did he get coffee? I think he did get coffee. Let me see. I think he got coffee. Cookies. Nakita siya mga. Oh, it's... Yeah. Paiba-iba talaga itong ano ni Mr. eh. Hindi ko magets kung ano yung gusto niya. O egg ba? Or French toast ba? Ay, nako. Gusto daw niya ng egg. So, puno natin ng egg. Ako naman mag-French toast. Hopefully, meron pa ako ditong bread. Kasi, ano, alam niyo na. Ay, meron ka pala. Meron. Bread. Egg. Kailangan niya ng egg. Magkaiba po kami ni Tami ng egg, mga loves. Yung egg ko is may kamahalan at sa kanya naman mura-mura. Gusto ko kasi organic, no? So, umalis si Mr. mga loves. Hindi na ako sumama. Dapat sasama po ako ngayon, no? Pero kailangan kong anuhin si Misty. Asikasuhin kasi para talaga siyang ano mga loves, parang hindi siya masaya. So, kailangan ko lang siyang linisin kasi meron po yan siyang problema sa kanyang, sa kanyang ari. Kapag hindi mo asikasuhin, mag-infection talaga. Kasi for some reason, pa ang vet, sabi pa ng vet na kapag iihi daw si Misty, yung ihi is mag-stuck doon kasi may pocket. Pag-cut daw nila sa ano ni Misty na para hindi na magkaanak, para hindi mabuntis, yun daw yung nangyari. So, para siyang sakit, para siyang pocket. So, yung pee is andun. So, tingnan niya, ma-infection. So, kailangan kong linisin, ikat yung mga buhok doon, and then wash her. Are you ready, monkey? How about Roblox? Sabi ko sa kanya, hindi na siya magpunta sa grocery store kasi kapag siya talaga magpunta sa grocery store, mga loves, parang ikumpra na kami lang dalawa, mga loves. Alam nyo, ang hirap magpapayat. Ang hirap magpapayat dahil po sa mga ginagawa niya. Nasigawan ko tuloy kasi talagang grabe. Napaisip tuloy ako dito anong gagawin ko kasi ang dami-dami talaga. So, sinabihan ko si Mr. dahil ikaw bumili, ikaw magluluto sa iba. Kasi nakakapagod magluto, sobrang dami. So, yun tulala. So, yun na nga. Siya na yung gumawa talaga ng manok niya. Kasi hindi ko kayang lutuin lahat, mga loves. Kasi hindi din pwede namin ilagay sa ref lahat kasi sobrang dami na. At gusto kong lutuin niya and then ilagay sa freezer para lagay namin sa maliit na bag ba. Yun yan. So, kaya yun, aligaga siya kasi ayaw ko talagang magluto. Yung niluluto ko is yung mga kakainin namin sa dinner at importanteng lutuin agad kasi nga seafood. Hay, ganito pala, no? Ang hirap pala pag, kapag yung asawa mo is mahilig sa ganito, ay ikaw yung magkabuang taon o asa na maubutang tiyan ng mga pagkaon na binili. No, galawan ng aking asawa, busy, busy? Busy? So much work, huh? What is that, hon? Ginger? Yep. You never use ginger in your whole life. You only use ginger when you meet me. Pretty much. Because I love ginger. Ito na, mga loves. Kasi kung dalhin ko kayo doon sa grocery store namin sa basement, marami na namang magwala. Magsabi na hambugira, mga kaday merian. Magsige lang magkapakita ng imong grocery diha nga kami din nagutom, o di ba? So, daming magagalit. So, nagutom daw sila. Tingnan niyo yung aking asawa. Baka hindi magutom dito nga. Itong asawa ko, bili ng bili. Kahit ano-ano na lang yung mga pinagbibili. Tignan niyo. Oh. Tignan naman yun yan. Oh. Kahit ano na mga pinagplano sa buhay niya. Oh, di ba? Di ba? Ganyan yan siya. Ay, nako. You know, I'm hungry, honey. I'm not eating that. I told you. You told me it was real for that bullshit. Whatever. And you just put it down for us. Okay, so now what? What do you need?
Need a bowl of flour. So, finally, tapos na siyang nagluto. So, dahil tapos na siyang nagluto at ang daming langon na nakapasok sa bahay kasi nga palabas-labas siya pasok sa dahil ng negrilyo, nilagay ko na sa ziploc bag guys bago iti-itihan sa mga lagong. Anyway, salamat sa panonood. What did you say? I'm the master chef. You can just call me master. Your dream. In your dream. Master, huh? You ready to dance, honey? You almost dance, honey. Master chef. That's honey. You almost dance. I see you like wiggle a little bit. That's really small. The Pyrex is very tiny. This is very tiny. Oh, let me see, babe. The water, the juice will be getting out. No, you can't. This is too small. Oh no, we have one. He buy a lot and then he let his wife worried everything. Oh, my wife just likes to take over. Take over? Oh, I'll do it. You know what you're doing. I'll get it done. Why you always sound like that, honey? Like the monster one. That's what you do. Hun? So you're telling me I'm a monster? That sounds like a monster. Growling. Growling. Hun, I never do that. Growling. What am I, a dog now too? Growling at me. Oh, that's how you. If your husband loves you, that's how you know they love you, because they are so mean. Okay, if they're mean, that means they love you very much. Don't double touch the thing, huh? Only one hand on each. Look at this. So now I have to clean up his mess, you know. Look. No, he mush. Do you want me to open it? Nope. Properly. There. Okay, let me open, help him back. Smell the spices. Oh, look. Careful. Oy, ginoo ko. Maugid ni siya, mga loves. Oy, maugid ni siya. Oh. Oh, mustard. I'll get it. And you squeeze it. You don't do it like that. Just not powder. It's gonna come down to squeeze it out, otherwise it'll squeeze out just air and water. Oh my God, you're playing with the meat. Pagkatapos niya ito mga loves is he's going to put it in the freezer because ang daming food na inano niya niluluto. So everything what we cook is freezer. So when we get hungry, defrost lang and put in the oven, right, love? Okay. Tommy is happy every time na mag-grocery siya, and also if he buy a lot of food. I could do it too. I could make this do. Seems like this is never-ending dancing and singing. It's been like this. No, hon, I'll do it. Put it back. Put it back. I'm gonna cut it into No, cubes. no, I do it myself. No, I'll do it myself. Cut it. Just to cut. Master chef. Master chef. You junior chef. Master chef. Junior chef. What's your thing? What? Maybe it's burning already. It's dried Look up. at the temperature. Got a long way to go. When are you gonna have haircut, love? When I feel like getting one, then I'll do it. Serious. Until that time comes through, just do it. Han, can I cut your hair for one time No, only? you can't, because I see what you do to the dogs. No, the dog got a good haircut. Says who? Ask the dogs. They will tell you different stories. And they're good. They tell you. And I think that's Mama still. ruined my head. Little thing, so I could pour it easy. Ay, he's feeding a hummingbird, mga loves. Hummingbirds are so lucky. Hummingbirds are so lucky. Yeah, they live outside in the cold. No, this time put that close to the birdhouse. Sobrang lucky naman ito, ay. Lahat ng mga birds dito, pakakainin talaga niya, mga darling. No? Lahat na lang. Alam niyo ba, bumili ng maraming apple yan para sa deer pag winter. Magkakain po ako kasi nagugutom na yung inyong prinsesa.
lumabas si Mister. Mamaya naman ako magluto ng aking gusto ni Tammy, beef stew. Ito na yung mga loves, luto niya. Inaaway na naman ako mga loves kasi nga, daw, may nag-comment. So, pinatulan ko mga loves na nag-enjoy ako nganinang umaga kasi pinatulan ko. Kasi, daw, ang sarap-sarap ng kinain ko dito. Hindi daw siya kakain ng crabs mga loves kasi hindi daw sila kumakain. Ba't hindi na lang niya ako diretsuhin na hindi siya kakain ng crabs dahil ang mahal? Kasi kung ako din, hindi din ako bibili ng crabs or king crabs, no? Kasi yung king crabs is mas pricey yan sa crabs. Yung regular na crabs. So, hindi daw siya kakain kasi hindi daw sila kumakain ng ganun. At hindi na lang niya ako diretsuhin na hindi siya makakain dahil sobrang mahal. Kasi sa totoo lang, kahit andito ako sa US, hindi din kami palaging bumibili. At kung ako lang, hindi ako bumibili ng crabs or king crabs. Kasi nga, ang mahal, mas bibilhin ko pa yung bigas kaysa mga ganun. Hindi makapagdiretso yung mga pilingera, talagang mga palaka, no? Magsasabing hindi daw sila kumakain yan. Bakit kaya? Idiretsuhin nyo ako na hindi ka nakakain dahil sa sobrang mahal mga zay. So, yun yung sabi niya. So, natawa na lang ako mga zay. Kasi sa pagkapilingiran niya, kahit pakbit at pansit, dinamay. Ang palagi ko daw pinakain na, ito walang katapusang issue ito. Kasi nga, ang dadaming, sabi pa niya, gustong-gusto daw niya ako. Pilingira. Hindi niya ako gusto mga day. Ginamit pa yung word na gusto niya ako. No, ito na. Ito na. Tapusin ko itong pagkain para wala nang... Kasi sa daming pagkain, tapusin ko to. Tinapos ko lang yung leftover na kasi nga, kawawa naman yung leftover natin, no? Ang daming niluluto ni Mister. So, ito na nga, no? Matagal na itong issue, mga loves, no? Pero yung iba, hindi talaga makamove on. Okay, try natin yung Tammy's cooking. Good. I like it. That's good, lalab. Ang sarap ng luto ni Tammy. Hey, Misty. Kung mahilig sila sa mga mamahaling lugar, edi kayo na lang. No? Misty's right here, love. Okay. So, wag mong lait-laitin yung gulay kasi isa yan sa mga pagkain ng lahat ng Pilipino. Pakbit, pansit, gulay, no? Wag mong wag mong i-down. Kasi kahit sa mamahaling mga buffet, dyan, meron niya mga ganyan. No, mga gulay. Over here, little man. I'm not bringing... So, ngayon, dahil wala siyang lusot sa mga ganyan, ang sinabi nila, 10 years daw, hindi po ako 10 years nakauwi. Habs lang. 9 years po, mali pa yung information niya. At kung hindi ako umuwi ng 10 years, wala ka na doon. Wala ka ng pake nung hindi ako umuwi ng 10 years. Akin to? This is mine? Okay. I'll give it to her. No, she doesn't eat it, so I will eat it. Okay. It's really good, huh? Master Chef. Hello, Master Chef lagi daw show eh. Yan, ito yan mga loves. Ang ating niluluto na naman. Kailan kaya ako matatapos sa aking mga niluluto? Ang tagal-tagal at ang dami pang ito yung patatas na niluto ko. Mamaya na yan ilagay. Pero ito yung mushroom at saka celery and then carrot. Ating wine. Maglagay tayo ng wine. Hello mga winers. Wine, ganun. Maraming wine. Adoy, ginoo ko. Worcestershire. Huwag masyadong marami. Naparami ata. Mushroom gravy. At dito lang muna tayo mga loves kasi po talaga ngayong araw at kahapon pa kami walang katapusang luto. But anyway, salamat po sa inyong panunood. Kita-kits next time. Bye!